Bago umuwi mula sa kanyang duty, sumaglit muna sa puntod ng ama sa Iriga City Catholic Cemetery ang tanod ng Barangay La Medalla na si Domingo Maceda. Nag-service nga ni kami dyan sa Gadan. Pinagsindihan ko ng kandila para sa kunyan, hindi na ako mag-igdi, tabawal nga ni. Dahil sa banta ng COVID-19, nagdesisyon ang National IATF na sarado ang mga sementeryo sa buong bansa mula October 29 hanggang November 4. Sabi ng sepulturero ng sementeryo na pinakamalaki sa lungsod, mas maigi na ito kaysa magkahawaan ng sakit. Okay lang yun sa kuya. Tangan hindi magkarekita ng mga tao. Di mapigilan na. Timbuksan na di. Talagang sirksikan talaga. Magkakuhan talaga tao. Kaya man sabi ko, maray man na di. Tunguhan siya naman na di. Sa Fatima Memorial Park, dumalaw na rin ang pamilya Lopez sa mga yumaunang mahal sa buhay. Mahigit 2 linggo bago mag-undas. We can do nothing because it is the good of the people. Ayon sa Civil Security Unit o CSU ng lungsod, magpapatupad ng Oplan Undas Lockdown sa Iriga para masigurong nasusunod ang health safety protocols sa sementeryo. Katuwang nila rito ang Iriga PNP, radio groups at CDRRMO. Dikit-dikit lang talaga. Dahil pwedeng paubusong tagpalagon naman. May percentage lang kitang palalagon. Pero maya pa kaming totally ulayan. Tamasit down ang PNP saka ang CSU sa Kagarusi Kabalikat. Hindi na rin muna papayagan ang pagtitinda sa labas ng sementeryo at ipatutupad ang liquor ban.